Buli nina niya mga bata to. Mong balak niya magburat o ano? May balak pa ka magbangon? Daw niyo pa yung mga bata ning kontraktor ha. Oras na ning pagkaon ka bago pa ako ning bura. Ayaw niyo ko pagpurbari. Oh, anong oras pa nihigo po ng kape na yan? Kalamaw ka mo, tulala pa. Ano huna niyo sa ato? Kansalili ng jet plane? Hashtag blessed travel pa more? Buko ka ba mga bata ning kontraktor ha? Ng mga buli ina niyo? Na kung saan ninyo maisipan magbarangon, dangan ka magabarangon? Di pwede magparabor binuurad. Udto na ka mo pero magbarangon di ano? Puriat ka mo ning puriat tapos magnakaisip ka mo magburuag, mangga buruag ka mo. Haragad ning kwarta, haragad ning pangload. Makahagad ka mo ning kwarta sa ako, bagahuna nyo, kupot ko yung flood control funds. Aram nyo kung tayo takunin to ako sa inyo. Tanganing sa maabot na panahon, ikang kamong aram sa buhay. Ha? Buko kitang mayaman, buko kamong bata ning kontraktor. Kaya pag ako natigbak, kahihilak nyo to,